Guys, maingay ba yung sasakyan nyo na parang may nagre-rage tulad nito? Yung pituan yan. Hello guys, what is up guys? What is up? Ganito ang gawin nyo guys. So ganito ang gamiton nyo guys. Silicone guys. Kahit anong brand. Huwag yung ganito, yung multipurpose. Okay? Pwede ring lithium. Pero ito kasi nag-accumulate ng dumi. So mas maganda to. Pero pag hindi na kaya nito, ito daw gamitin nyo. So ang purpose yan guys, bakit hindi yung gamitin nyo ito? Ay kasi yung mga locking yan, locking mechanism yan guys. May mga plastic yan sa loob. So pag ito gamitin mo, masisira yung plastic. Pag hawakan mo yan, pag ilagay mo to sa kamay, humahapdi yung kamay mo yan. So ito maganda. Spray nyo lang. Spray. Yan. Kahit saan. Yung mga ano yan, yung mga contact point. Contact point. Okay? So yun lang. Silicone yan. Okay? Okay, bye.